Okay, in this video I would like to show you yung typical workflow sa Rfem. Okay, para we will start with the beam model, and basically the workflow is the same, for every other structure, either 2D or 3D models. So yung workflow pare-parehas, So in this case, gagawa tayo ng isang simple beam para makita nyo yung kung paano yung workflow, kung paano ginagawa, At the same time, I will have to explain to you sa inyo yung graphical user interface, para maging familiar kayo, So yun ang importante, maraming mga buttons, pero don't be antagonized by it. Madali lang yan, sanayan lang naman. So you just have to practice kahit mga simple lang, just to get to know yung mga icons na yan and all this, So gagawa tayo ng new model. Okay, sabihin natin na beam. Okay, beam example. So that will basically be the file name, beam, and it will be under the project name, So kung marami kayong project, pwede nyo consolidate lahat ng mga Rfem files nyo doon sa isang project, and that will be located here, dito sa folder name. Pwede nyo palitan yan and all this, Now dito naman yung type of model, since simple beam lang tayo, dito tayo sa 2D, yan default, So X and Z and the Y is on the on this direction. Ito naman yung mga codes dito, you have to specify that later on. Let's say gagawa kayo ng mga load combinations for design, or even just for getting the maximum factored forces. So pipiliin nyo kung anong code ang gagamitin nyo, So meron tayong ASCE, meron tayo sa ACI, IBC, and all this. Ito, mga European codes, Canadian codes, makita mo naman sa bandera. These are German codes. National, ito Brazil to. Ito naman Indian code. Okay, ito yung Switzerland, Then meron tayo yung superseded na British code. Meron tayo sa China, 50009. Yan yung kanilang codes for building loads, for loadings. Okay, kung gusto niyo yung mga lumang codes, kasi 760 na ito, pwede i-click nyo lang ito, then pag na-activate na yan, pupunta kayo dito, lalabas na yung mga lumang codes, yung mga superseded, starting from ASC 7-02, yan, yung panahon na yung ating mga wind load is service load pa, hindi factor load na katulad ngayon ginagamit natin, Yan, so 702, 705, and all this, So pili ka lang dyan, okay? So wala namang UBC dyan, but UBC only follows yung mga ASCE, and also IBC. Ito, medyo advanced na yung IBC, so dito ka, sa yan, mga lumang codes. Okay, so sabi natin, gamitan 716 and all this, then click OK. Yan. So ito yung problem natin, Ito yung problem, which is already I taught in one of the universities here. Nagturo ako ng advanced structural analysis, So Rfem ginamit ko, so marami na sila, natuto na sila, So that was siguro ngayon mga engineer na, graduate na, nag-take na ng board exam and all this. So marunong sila mag-Rfem. So dito kukuha tayo ng isang example, itong beam, So we have a 10-meter beam. Then on the left side, meron tayong UDL na 4 kN. On the right side is 8 kN per meter. Okay? So may mga requirements dito. Ito yung ating section na gagamitin. Then hanapin mo yung support reactions, moment diagram, shear diagram, the usual, Especially if you are a student, studying yung structural analysis or advanced structural analysis, deflection, and all this, Then dito sinama ko na yung design, Check if the W21/44 steel section is adequate for design. Okay? Para makita niya dire-diretso na hanggang printing na ng report. Okay? So yun ang ating workflow kung paano gagawin yan. Model mo, analyze mo, then design mo, then piprint mo yung report. Yun. So ito yung ating model. Okay? Ang gagawin natin first is
dito, yan, no? If yung middle mouse button nyo is, move forward, up, backward. So, makikita mo dyan, ha? Ito yung kanyang workspace area, no? So, ito yung meron tayong mga grid lines, ang tawag dyan, grid lines, grid points. Okay? Ito yung maximum boundary niya. Okay? So, paano mo yan? If you want to change this one, okay? If you want to change this one, yung kanyang mga properties, pupunta ka dito. Ito. Yan, ito. Yan, nakita mo settings of work plane and all this, no? So, pag nag-click ka yan, makikita mo na itong, atin, SI, meter. Makikita mo na ito, so 30 meters from here to here. So, obviously, tagta 10 meters yan. Ito naman 10 meters. So, makikita mo na ito is 60 meters ang boundary mo. Okay? Yan. So, gawin natin 20 kasi yung ating beam is just 10 meters. So, 20, para makita nyo yung difference, 20. Okay? Yan. Ngayon, ito namang mga grid point spacing, mababasa nyo yan. Ito yan, yung mga points na yan. So, ang spacing yan is actually 1 meter ang distance. Yan. Ito namang grid line spacing, ito yung mga grid lines yan, yung lines na yan. Spacing yan is at every 10 meters meron siyang grid lines. So yun lang ang ibig sabihin niya, so if you want to adjust that one, okay, meron ka rin mga polar coordinates if you later on, if you work in more complicated models. Okay, so yan na siya. So if I click OK here, kita mo lumit na siya, ang boundary niya naging 20 meters left, 20 meters right, 20 meters up, 20 meters down. Okay, so ganun lang. Save natin. Okay. Then punta tayo dito sa ating explorer, dito sa left side. Close muna natin itong mga add-in modules. Dito sa model data, makikita mo na yung mga kailangan i-fill-upan mo. For example, kailangan natin ng section. So usually, unang ginagawa, not unless meron kang ibang materials. So ito, makita mo may plus sign. Ibig sabihin, meron siya mga sub-items. So at this point, itong materials natin, meron tayong steel A992. So we'll just use that. Later on, kung maglagay kayo ng mga models niyo, may mga aluminum and all these different kind of materials, glass and etc. So dadagdagan nyo yung materials na yan, dyan yung lalagay. So gagamitin natin yung default, A992. Punta tayo sa cross section. Dito wala pa tayong plus sign, kasi wala pa yung sub-items. Ang gawin mo lang, double click mo lang dyan, lalabas na itong tables mo. So maglalagay tayo ng white flange section, so ito yan, ito yan. So just click on that, no need to put change names here, diretso ka lang dito sa white flange section. So dito makikita mo yung mga tables ng available tables for you, pwede mong gamitin. Okay, mga built up sections. So maraming klase yan, depende what country you are working. So if you click here, makita mo maraming klase, mga supplier ng mga steel from different countries. So in our case, ASA lang sa Philippines. Okay? Then dito makikita mo kung dito ito naka-highlight na kung gusto mo channel, yun lalabas yung mga channel sections, T sections, angle sections and all this, So dito tayo sa white flange kasi atin is 21 by 44. Pwede kang pumili ASC 14 or ASC 15, So meron tayong W shape, M shape, S shape, HP shape, So, itong HP shape, ito yung ginagamit sa mga columns, where usually the height of the section is almost equal to the flange, flange width of the section, okay? So, parang square siya. Okay, so dito tayo sa white flange, W21 by 44, we'll just use ASC 14 at this point, halos pares namin sa ASC 15, 21 by 44, yun. Okay? So, pag na-select mo na yan, makita mo dito yung kanyang properties, yung depth niya, yung flange width, and all this, Dito nakalagay kung anong material ang assigned niya, So, kung marami ang klaseng material, i-click mo lang yan, piliin mo kung ano yung material na kailangan mo. So if I click OK, and click OK again, ayun. So, makita mo dito, na yung sa cross-sections mo, meron ka ng sub-item, which is that. Okay, yun na. So, the next thing is kung kompleto na, meron ka ng materials, meron ka ng cross-sections, pwede ka nang gumawa ng maggumawa ng member. Okay? So, sa atin beam, 10 meters,
So I'll just click on this one. So dito, create nodes, create lines. Ito, create members, no? Dito tayo sa members. Yung lines, gagawa ka lang ng parang drawing pero wala pang assignment na property, no? Since meron na tayong property, diretso na lang tayo dito. So if you click on this one, create member, makikita pa rito. May selection ka dyan, 21 by 44. Kung marami kang section, lalabas yun dito, no? Sa drop down. Then dito, sasabihin mo kung anong member type, no? So, in-explain ko to sa another video, no? Why it is very important yung mga member types na yan. Kasi itong system na ito, wala yan sa ibang mga competition, no? So, yan, ito yung dito yung alas ng ng Rfem, no? Ito mga member types na ito. Anyway, gagamitin natin is beam. So, click OK. Yan, so lalabas na yan. Okay, so dito straight lang naman tayo, no? So if you want to make yung mga curves and all this, NURBS and all this, pwede. Let's say gagawa ka ng didesign ka ng mga roller coaster, no? Yung mga steel sections doon medyo iba, curving and all this, no? So yan, gagamitin mo itong drawing system ito. Pero sa atin ito lang straight, so dito tayo, no? So yan, 5 meters. Then, hanggang dito tayo. Oops, dito. Yan. 5 meters. So, that's it, you know. Then, just click escape key para mawala na yan. So, yan na siya. Okay. Now, kung okay na, o hindi mo na kailangan yung grid lines, pwede mo na siya hide dito, yun, no? I-toggle mo lang yan. Just toggle, wala na yan, yan, no? Okay. Yan na. So, basically, yan na yan, no? Since naka-side view siya, ang gagawin ko, papakita ko sa inyo is press mo yung control key pagkatapos yung middle mouse button. Yan, makita mo yun, pwede kang mag-rotate. Makita mo dyan, yan na yung section mo, di ba? Okay, so pwede mo balikan yan dito. No? Yan, yun lang. Ito na yung top view, left view, right view. Ano? Ito na yan. Mayroon pang bottom view. Okay? Ngayon gusto mong ayaw makita, gusto mo line element lang, hindi solid, ito, dito ka, no? Ito. Yan. Wireless, wireframe. Ayan. So, yan. So, ganun lang, no? So, yan. Okay, save natin. So, meron ka ng beam na properties niya is W21 by 44. Yan siya. Okay? So, ulitin ko, itong graphical user interface, bibigyan ko kayo ng maliit na rundown, no? So, ito yung gagawa ka ng mga frame elements. Okay, yan. Ito naman, supports. Yan, dalawang yan, supports. Ito naman yung mga annotation kung gusto mo lagyan ng mga dimensions and all this, mga papogi. Ito naman siya sa mga surface elements, no? Yan. Okay, let's say slab and all this, you know. Pagdating dito, ito na yung mga load combinations mo. Yan. Okay. Ito naman yung mga loadings, no? So, meron kang point load, yan, member load, UDL, and all this, you know. Meron kang surface loads, new line load, okay? Then, ito na yung mga surface loads mo. Okay? Then, itong line load na yan, ito yung line load na acting on shell elements, hindi sa beam. Kung gagamit ka ng mga line load ni UDL sa beam, ito gagamitin mo. Pero kung nakaano siya sa mga shell elements, okay, sa example sa slab, yan ang gagamitin mo, line load. Okay? Ito naman yung mga viewing. So, ito na yung mga 3D, perspective, top view, left view, right view, and all this, the bottom view. Okay? So, ito naman yung, pag nag-run analysis ka na, ito na yung mga results, no? Deflection, moment diagram, ito naman yung mga plate stresses, no? Sa mga shell elements. Yun, ganun lang, So, pag lumabas na yan, ito naman yung, ito papakita mo yung show, yung mga loadings, on, off. Ito yung mga results, on, off. Okay, ito naman yung run analysis, yan. Yan, calculate all. Di pa siya naka-highlight kasi wala ka pang load, Yan, so ito na yung grid system. And very important is yung copy move, no? Yan, hahanapin nyo parati yan, yung copy move. Kasi yan, para mapabilis kasi usually mga structures naman, mga typical, no? So, di-design mo yung isang frame, katapos kakopy mo para maging 3D, so meron ka ng industrial building. Ito yan, no? Ito yan, ito. Yan ang copy move, yan. Ito naman yung rotate, ito naman yung mirror. Yan.
Okay, so yun lang. Ito naman yung mga file, mga file commands. Okay, yan. Okay, ito na yung mga special na selection methods and all this, no? Yan. Okay, so dito, so gumawa tayo ng beam. Okay, balik tayo dito. Ngayon, next is supports. Ito. So, ang gagawin natin, kiklik natin yan. Then, yan, hinge, no? Click OK. Then, just select that one. Ayun, may hinge ka na. Okay. Then, click mo ulit. Then, papalit natin ng roller. Ito, roller sliding in X. And click mo. Ayun. So, makita mo yung yan. Then, just press escape key. Yan. Save natin. Okay. So, meron na tayong beam. Meron na tayong supports. Loads na lang. So, loads. Pag lalagay tayo ng loads, di-define muna natin yung mga kung anong klaseng load siya, no? So, basically, yung basic loads niya, no? So, kiklik natin ito. Ayan, no? Load case. Then, gagawa tayo ng dead load. Dead load. Okay, dead load. Diba? Ayan, dito makikita mo na yung self-weight nakalagay sa dead load. Yan, no? Active. Okay? So, kung meron kang live load, dapat hindi na naka-check yan dyan. Dito naka-check yan sa dead load kasi kasama yung self-weight doon sa dead load. Okay? So, dead load na naman yung ating problem. You know, nakalagay lang. All loads are dead loads. Yan. So, wala tayong live load. So, no need to gumawa pa tayo ng live load. Live load case. Live load case. So, dead load lang. Okay? Ngayon, let's say meron kayong mga live load. Lagay mo LL, no? Dito, makikita mo, lalagay mo yun dito, live load. Ganon. Tapos meron kang wind, WL, dito, wind. Ganon, di ba? Meron kang seismic, so meron din dyan. Okay. Ayan, earthquake. Vertical, horizontal, usually horizontal. Okay? So, yan. So, dito, dead load lang, yan, no? Then, click OK. So, meron na tayong dead load doon. Save natin. Then, mag-apply na tayo ng loads. Ang gagawin natin dito, yun, member load. Kiklik mo yan. Okay? So, dito tayo kanina, gumawa tayo ng pagkatapos naglagay tayo ng support. Wala naman tayong surface elements. Hindi na natin kailangan mag-annotate. Dito na tayo diretso, no? Loadings. Yan. Member load. Okay. Then dito, since meron tayong 4 kilonewton dito, 8 kilonewton dito tayo, no? So, dito tayo sa may trapezoidal. Yan. Pagkatapos, i-uncheck natin yan. Load over total length of member. No, hindi. Kasi putol-putol, no? So, dito, 5 meters. Then dito, 5 meters. So, hindi siya load over total length. So, di-define mo ngayon yung ng limits. So, dito, minus 4. Okay, minus 4, no? Kilonewton per meter kasi going down siya. Then, dito rin, dulo niya, minus 4 din. Then dito, mag-start ka sa 0. Dito, mag-end ka sa 5 meters. Okay? Yan. So, click OK. Then, click this member. Yun. Diba? Yan siya. Then, click mo ulit yun. Then, this time, sabihin natin minus 8. Okay? Minus kasi going down siya, no? Gravity. Yan. Then, dito, lagyan natin from 5 to 10. Okay? Click natin. Yun. Okay? So, automatic, no? Ini-scale niya, no? Yan. Then, press escape key. Then, save mo na lang. Yun. So, meron na tayong member, meron na tayong section, meron na tayong supports, meron na tayong loadings. Pwede mo na i-analyze yan. Dito yung run analysis natin yan. Tingnan mo. Yan. If I click on this, mag-run analysis na siya, no? Yan. Okay, so ang default niya, parehas dun sa, let's say, sa ETABS, gano'n din, no? After running, papakita sa agad sa iyo yung deflection diagram, you know. Yan. So, yan. Meron kang deflection diagram dun sa center. Yan. Ito, global deformations. Okay? Pwede mong palakihin yan, yung scale, yan, no? If you want to make it, you know, more expressive. Ngayon, how do you, so, capture niya, lagay yun doon sa answer. Ngayon, paano yon mga, ito, members. So, i-uncheck natin yan. Puno tayo dito sa, ito pala, no, nakita mo yung mga loads na yan, pwede mo i-hide yan. Ito, no, hide mo yan.
Yan, kahide na siya. Ngayon, dito, yung kayong, ito na, no? Moment diagram. So, click mo yan. Yun na yung moment diagram niya. Yan, no? Maximum moment is 83.90, no? Not in the sender kasi mas malaking load dito, no? Somewhere there. Yun. Okay? Yan ang yung moment diagram. Ito naman yung shear diagram. Yun. Okay? Wala naman tayong axial forces, no? Kasi beam siya. Then, meron tayong support reactions ito. So, i-click mo yan. Then, click mo ito, support reaction. Meron kayong support reactions. Yan. So, ito yung shear diagram mo. Ito yung reactions mo. Ayan. So, yun lang, no? So, lahat yan, ano mo yan, screenshot mo yan, tinlagay mo dito. Ito na yun, support reaction. Support reactions, moment diagram, shear diagram, and deflection. Okay? So, yan lang. So, ganun lang, ano? So, model, lagay mo yung boundary conditions, yung mga supports, lagay mo yung mga loadings, define mo yung load case, lagay mo yung loads. Okay? So, let's say, ito yung shear diagram mo, no? That is for dead load. So, kung marami kang, ano, yung mga load case, marami na yung drop down mo rito, no? Pati yung mga load combinations mo later, no? Pwede mo malaman yung mga ganun, no? No? Sa atin, isa lang kasi, so, yan. Okay? So, save natin yan. Okay. Then, punta tayo sa data. Okay? So, after nun is, kailangan natin mag-design, di ba? So, kung gusto mo mag-design, pupunta ka ngayon sa add-on modules. Kasi sa Rfem, yung ano niya, yung basically yung Rfem niya is yung pinaka main core niya is only for modeling and analysis results. Ngayon, pag pupunta ka na sa design, yung tinatawag nilang add-on modules. Yung parang kanilang post-processor for design. So, pupili ka, no? So, add-on modules, maraming klase kasi maraming codes. Depende kung anong country gagamitin mo. Sa Euro code, Indian code, okay? Ito naman sa Switzerland and all this, no? Canadian code, Australia and all this. So, ito, ang ginawa ko, pinili ko lang itong naging favorite ko rito, yan, no? Pinili ko lang yung AISC. Okay? Sa concrete naman dito. Ayan, kung meron concrete ito sa steel, AISC kasi US based naman tayo. So, AISC lang, you know? Okay? So, yan. So, pipiliin ko yan. Double click. Ito na ngayon yung kanyang AISC design module. So, click mo ito kasi gusto mong, by the way, ASD 2010. Okay? Kasi dead load lang tayo. Ito, nilagay ko lang dito, no? Design on ASC 2010. So, dead load lang, you know? So, pipiliin mo yung member na gusto mo design. Isa lang naman member natin. Yan lang. So, basically, 1. Ito, no? 1. Okay, then, click OK. So, member 1. Then, anong load combination? Dead load. Ito. Yan. Okay? Just click on that. Lilipat yung selected for design. Ngayon, sa materials, ito, isa na naman yung ating steel. So, yun lang, you know? A992, no need to change. Okay? Then, cross-sections, ito lang may section natin, ano? Yan. Later on, kung gusto nyo mag-optimize design, pwedeng palitan. Dito, click nyo lang yan, ano? Yung yes na yan. Pero dito, isimple lang natin. So, gagamitin natin itong 21/4. Immediate lateral restraints. Ito yung, let's say, meron kang beam, tapos meron kang mga intermediate beams, no? Na nakakonect dun sa mid-span, okay? Pwede isa, pwede dalawa, pwede tatlo, depende sa span ng, let's say, yung girder mo, no? So, meron kang mga intermediate beams. So, in this case, sa ating problem, nilagay ko lang dito na the beam is restrained laterally at the mid-span. Okay? So, ibig sabihin, meron siyang beam, okay? Dun, going on the, nakakonect dun sa gitna, no? Basically, helping it against lateral torsional buckling. Malaking bagay yan, no? So, dito, yung beam natin ang lateral restraints, check. Okay? So, how many intermediate beams or lateral restraints? Isa lang, no? And it is acting on the 0.5 of the length or basically the midspan or at 5 meters. Okay? Yan siya. Yan ang ibig sabihin yan. So, 1, so basically, naka-restrain siya sa gitna, then, isa lang kasi, then it's 0.5 of the L or it's located at 5 meters or at the midspan.
Okay? Effective lens, if you want to change it, no? So, let's say naka-offset yung ano mo, yung beam connection mo from the center of the column, yan, pwede mo gamitin yan. I-adjust mo yung mga effective length and all this, So, hindi na muna natin gagalawin yan, Okay, so design parameters, ganun din, Hindi na natin gagalawin. Papakita lang sa'yo yung gross area and all this, Which you can change, pero hindi na natin gagalawin. So, okay na yan lahat. If I click on calculation here, ito, calculation, So, i-design nyo na ngayon yan. Okay? So, dito makikita mo na ang ating design ratio is 0.48 less than 1.0. Okay? So, pasado. Okay? Design by cross-section. Nakita mo lahat ng kanyang design ratio. Okay? Less than 1.0, pasado. Okay? Design by member, ganun din. Okay? So, basically, andyan na yung, lahat ng yung mga results na hahanapin mo based sa AISC design. Okay? So, pwede mong papakita yung mga details yan and all this, Yan, if you want it. Okay? So, if I click OK here, basically, tapos na yung design, So, punta tayo sa reporting. So, punta tayo dito sa File, Open Printout Report. Okay? Yan. So, dito, click tayo dito, Printout Report. Punta tayo dito tayo sa Steel, para Steel Design. So, yan, Then, if I click OK, gagawin niya na ngayon yung kanyang report. Okay, yan na yan. So, yan. Okay, so ito na yung, basically, ito na yung kailangan na ipakita mo para bayaran ka ng kliyente, yung ating mga structural design reports, Yan ang pera, okay? So, don't waste your time. Mag-model ka, walang pera dyan. Ang pera dito sa structural engineering report. Okay? So, andyan. So, for presentation, pakita mo yan sa client, submit mo sa city engineer or sa OBO and all this, So, dyan, makikita mo na yung yan. So, ito yung report natin. Okay, zoom in tayo. Okay? So, pwede mo palitan yan, For example, itong logo, palitan mo ng pangalan ng office mo. Okay, ito yan. Header setup. So, yan, pwede mo palitan yun dito. Okay? Pwede mo rin palitan yung logo. Let's say may yung logo ng company mo, meron din dyan. Okay? Yan, and all this, Pwede mo palitan yung mga dates, etc. etc. Okay? So, punta ka dito. Ito na yung mga design mo, For me, member number 1. Yan. So, meron siya mga checks dyan and all this na pwede mong pakita. Sino mang engineer ang kailangan mong ipakita yan, peer reviewer ba, whatever. So, that's it, So, what we have done here now is, nag-model tayo, okay? Then, lagyan natin ng boundary conditions or support, naglagay tayo ng loads, pagkatapos, na-run natin, Then, after running it, nakuha natin yung mga basic design forces, moment shear, and all these reactions. After that, nag-proceed tayo sa design using AISC to check the section. Nilagay natin yung ating mga lateral constraints, mga lateral restraints, and then after that, nag-design na siya, then pakita natin sa report, and ito na, okay? Ito na yung report. So, that's it, So, yan yung parang typical typical workflow gagamitin mo, which is basically common din sa ibang mga applications, pero pinakita ko sa inyo paano gamitin niya. So yun, so late na siguro next mag-model tayo ng mga frame elements and all this para maging familiar kayo. Okay, so that's it, and thank you.